Voluntaryong isinuko kan pamilya si alias Ian, 28 anyos. Ang sospek sa pananaga sa sadiriman sa nakaining tugang na si alias Aye, 39 anyos. Magtugang sa inaan duwa na parehong residente kang Purok 8 Barangay Dakulang Bolo, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sigun sa otoridad, Hulyo 7 ning pagkahapon kan makaresibe ang sa indang opisina ning report manungod sa nangyaring pananaga. Hulyo 8 namang kang isuko kan pamilya ang sospek. Base sa investigasyon, parehong nasa impluwensya nin alak ang biktima asin sospek. Asin susog sa istorya kan ina nag-ugat ang pananaga sa diskusyon kan magtugang. Parang nagkapikunan lang daw, sabi ng nanay, kasi narinig na nga nung ina doon sa bahay nila, doon sa bakuran nila, nagkaroon ng parang hindi pagkakaunawaan. Una, okay pa naman daw nung una kasi nga nagiinuman. Habang tumatagal, medyo lumalalim na yung epekto ng alak. Doon na nagsimula na na sila, sigawan hanggang sa nagkapikunan na, dumating na sa punto na may ganito na ang pangyayari. Matapos ang insidente, tulos na duminulag ang sospek. Alagad voluntaryo man sa nang pigsuko kang pamilya sa opisyalis kan barangay. Dangang pig turnover kan opisyalis kan barangay ang sospek sa pulisya. Na palibasa, magkadugo, magkapatid sa ina, ay parang wala na rin silang planong i-file ang case at mag-execute na lang sila ng affidavit of disinterestedness. Ay yung affidavit pong yun na yung nagpapatunay na sila ay hindi na interesadong mag-file ng kaso doon sa nasabing suspect. Kasi ang mangyayari sana nun, di ba pwede natin i-inquest. Ang problema, nung tinatanong na namin yung pamilya, yung magulang, yung kapatid, parang ayaw na nilang mag-file ng case. Nagpaparahay na ang biktima sa Camarines Norte Provincial Hospital na daima nagsapo ning seryosong tinagaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.